Hello Kapinitex, magandang araw po sa inyo lahat. Welcome back sa Pinoy Text Channel. For today's video po, HP Ink Tank Wireless 415 naman ang gagawa natin ng tutorial. Itong printer na to is capable ito mag-print mula sa Android phone, sa laptop, wirelessly. Pero in this case, ang gagawin natin, magpiprint tayo mula sa phone pero naka-wired. Kung napanood nyo yung mga previous videos natin na ginagawan ko ng tutorial yung mga inkjet printer na i-connect natin sa Android phone gamit itong OTG cable or OTG connector. Okay, so tara, simulan na natin. Okay, so first gusto ko lang i-share sa inyo ang na-experience ko dito sa printer na to nung in-install ko yung app dito sa phone. Yun nga lang, hindi siya, para sa akin, hindi siya user-friendly kasi ida-download mo yung isang app na which is HP Printer Service plug-in, and then after nun, ipapa-install naman sa'yo yung HP Smart, and then next step is i-connect mo itong Android phone mo sa printer through internet kasi nga wireless yung connection. Medyo matagal yung proseso, in which actually hindi na ituloy dahil naghahanap siya ng internet, which is available naman yung internet. So, ang ginawa ko, tinry ko siya i-connect sa NocoPrint app yung gamit natin, and then itong OTG connector. Wired siya pero ipiprint natin sa cellphone. Okay? So, ito na. I-connect ko siya. Ito yung OTG. Ito yung USB cable. Itong OTG cable nga pala, marami ito sa mga cellphone accessories. Doon mo siya mabibili. Okay, next. Yung app nito, anyway, ipa-detect na lang natin pagka-insert nung cable. And then, OTG settings. Ayan, naka-on yung OTG connection. Okay, connect na natin. Ito na. Ayan. Pagka-connect mo, may pa-prompt sa screen. Ayan. Yung isa HP Print Service plugin, yung isa NocoPrint. So, dito tayo sa NocoPrint na app. Ayan. So, take note connected siya sa phone natin pero wired, hindi siya wireless. Una nating i-test yung documents na naka PDF. Ayan, punta tayo dito sa ito. Ayan, ito yung sample na PDF file natin. So, ganun pa rin. Ayan, connected na siya, HP Ink Tank Wireless 410 series. So, belong ito sa 410 series, although 415 yung model. Then, ganun pa rin, pwede mo siyang baguhin dito. So, from copies, pages, yan, multi-page, double-sided, size and layout, and then paper and printing options. So, ito, nakaset dyan letter, plain paper, normal, and color. So, wala na akong binago. And then, print na kagad. Ayan.
Ganun siya kabilis. Okay. So, ito na yung PDF sample print. Okay. So, next naman, ang finishing print job. So, hintayin lang natin itong matapos. Okay. So, print job has been sent to the printer. So, done na siya. And then, try naman natin mag-print ng photos. Ayan, punta tayo sa picture, camera. Ayan. So, dito tayo. Ayan. So, then, print na diretso. Yan yung size niya. Actual size. Then, print. Ayan. So, nag-print na. So, picture yan. Naka-normal settings lang siya and color. Okay. So, ganun. Nakapag-print ang HP Ink Tank Wireless 415 dito sa ating cellphone. Pero, wired yung connection niya, hindi wireless. Okay. So, nakatulong ito sa... Meron kasing ibang model na hindi mag-work through wired connection. So, kailangan talaga wireless lang. Hindi niya babasahin yung printer. Okay. So, hope nakatulong itong tutorial na to. Kung may mga cases kayo na nahirapan kayo mag-install ng app sa itong model nito dito sa cellphone nyo, so may option, pwede nyong gawin itong ginawa natin na through wired connection. And then yun, Noco-Print app pa din yung app na ginamit. Okay, so please leave a like po and subscribe na rin po sa ating YouTube channel para patuloy po ang pag-upload ng ganitong mga tutorial. At ako may nagpapasalamat po sa inyong lahat sa patuloy nyo rin pong pagsubaybay ng ating channel. Hanggang sa muli po, only here on Pinoy Tech Channel. Bye-bye!